maya na natin diri nakaandam, mga kasangkayan, ang masunod na masaya na minuto, waray ba kung diri ang aton. Hinigog mga Vice Mayor Hanbong Tuhan ni Porlos. Let's all welcome Vice Mayor Christopher Go. Ng papadisan ni Miss Mafi Joy Asibias. Okay, music maestro. At irasista halas sa rayaw na kita, higap kita itong maghuna, mapansan hiya ni kung siya ironiang diwang kita, pasasayaw natin iba, dahil layo hinang kumulata. Halas sa rayaw na kita, hikap kita nitong maghuna, papansan hiya ni kung siya ironiang diwang kita, pasasayawin tayo ng iba, dahil nayon ng kumulatan, ang kumulatan nung hikap magkaka, kung makahapag ka hingga marasa, kay at inapasaya sa langit natin kaihan, sigurado sakay ibabalas ka. Halas sa rayaw na kita, hingga kita ditong maghuna, papansan hiya ni kung siya ironiang diwang kita, pasasayaw tayo ng iba, kahit layo hirang kumulata. Halas sa rayaw na kita, hingap kita itong maghuna, papatisan hiya ni kung siya ironiang diwang kita, pasasayaw tayo ng iba, kahit layo hirang kumulata.
you so much, Vice Mayor Christopher Gold. Ug sugad man kan Miss Mapi Asibiyas sa nga iyo Aminodo.